Habang nagmamaneho, naiisip niya si Eliza. Ang puso niya ay sobrang sakit na kahit ang luha ay hindi niya mapigilang bumukal sa kanyang mata. Imposibleng hindi siya umiyak. Bakit ba siya nagpapanggap na Miss Carmen? So, alam din ni Michael na si Miss Carmen ay si Eliza. All along pero nagkunwari siya na walang alam? Lahat ng tao sa North Hill ay mararamdaman ng aking galit hindi nagtagal ay pumarada ang sasakyan ni Tyron at ang kanyang mga escort sa harap ng mansion ng Aliman. Lumabas si Tyron at malakas na tumayo sa tabi ng kanyang sasakyan. Ilabas mo ang buruhang na tinatawag ang kanyang sarili na ninang ko. Mga sampung matipunong lalaki ang mabilis na tumakbo sa loob at bumalik kasama si Belinda. Literal na kinaladkad nila. Siya palabas tali. Nanginginig si Belinda nang makita si Tyron. Lumuhod pa siya at sinabing, Tale, patawarin mo ko sa anumang pagkakamali ko. Mga pagkakamali, kasama ka sa mga taong hinayaan na kunin ng babae ko. Galit na sigaw ni Tyron. Gumagawa ng mabibigat at nakakatakot na hakbang patungo sa kanya. I swear, I swear with my life, I'm not. Hindi ko nga alam kung sinong babae mo. Sino ba ko para kalabanin ka? Nagsimulang umiyak si Belinda. Natakot siya na gagawin ni Tyron sa kanya. Magkunwaring hindi mo kilala? si Carmen ang babae ko. And for your information, Miss Carmen is Eliza. You have conspired with Michael who had out of the city but at least kaya ko magiganti sa'yo. Tale, isa ko marupok na matandang babae. Huwag mo sana akong parusahan. Ilang sipa lang sa katawan ko ay mamamatay na ako. Buong buhay ko, bawag ako, kaya namuhay ako na napakalungkot. Ayokong mamatay sa ganitong paraan. Please, Tale, lalong umiyak si Belinda. Hindi na sa iyong mansyon na ito at i-freeze ko ang lahat ng pera sa iyong account. Simula ngayon, mawawalan ka na ng tirahan at maglalakad sa kalye ng North Hill na parang pulube. Deklara ni Tyron at inutusan ang kanyang mga tauhan na agad nang ipatupad ang lahat ng sinasabi niya. Inilayo si Belinda sa mansyon ng mga aliman at lahat ng pera sa kanyang account ay na-freeze ng mga tagapamahala ng bangko. Maging ang mga tagapamahala ng bangko hindi nangahas na pabulaan na ng utos ni Tyron. Inutusan ni Tyron ang kanyang driver na magmaneho papunta sa masya ng Buena Vista. Habang siya'y nakaupo sa backseat, siyadong matindi ang sakit na nararamdaman niya sa kanyang puso. Oo, kaya niyang parusahan ng lahat ng taong sangkot sa pagkawala ni Eliza mula sa North Hill pero hindi kayang hilumin ng paghihiganti ang matinding sakit na naramdaman ng kanyang puso. Pakiramdam niya hindi niya kayang ipagpatuloy ang buhay kung wala si Eliza. Tanging ang presensya niya lang ang makakapagpabalik sa kanya ng katinuan. Ibinaba ni Tyron ang kanyang ulo sa likurang upuan ng sasakyan na kanyang kinaroroonan at humagulhol sa kanyang dalawang palad na may nanginginig na katawan at isang malalim na sakit sa puso. Nanalangin siya, sana panaginip lang ang lahat. Let me wake and find my woman beside me. Samantala, sa sandaling nagsimulang gumalaw ang jet, tumibok na maraming beses ang puso ni Eliza nang makarinig siya ng mga putok ng baril. Sinubukan niyang sumilip sa bintana sa gilid ni Michael pero nakaharang to sa kanyang paningin. Siya mismo ay natakot at umaasa na walang mangyayaring masama. Alam niya ang mga sumulpot ngayon ay mga tauhan ni Tyron. Nandito si Tyron para iligtas ako. Hula ni Eliza nitong mga taong kararing lang. Tahimik, Matigas na sabi ni Michael sa kanya pero patuloy na sinisikap ni Eliza na tumingin sa bintana. Nang ang lumipad ng tumatakbong jet, nakahinga ng maluwag si Michael. Nilingon siya nito at sinabing, Oo, si Tyron at ang mga tauhan niya pero huli na. Siyempre, nagsimula ng lumipad ang jet. Huli na talaga. Kung hindi tayo pupunta sa Amerika, saan tayo pupunta? Tanong ni Eliza. Wala nang kwentang pag-iyak. Kailangan niyang kumilos ng malakas at magsimulang mag-isip ng paraan para mawalang nakakahumaling sa kanya Michael. Napakalaking problema ng na isang taong labis na nagmamahal sa'yo, naisip ni Eliza. We are heading to America. Sinabi ko lang yon para hindi pumunta sa si Ismael para hanapin ka. Sabi ni Michael, ang Amerika ay napakalaking bansa at isa sa sampung pinaka-populated na bansa sa mundo. Kaya kung sa tingin mo'y matatagpuan ka sa pamamagitan ng pagkakataon, pwes ngayon pa lang, putulin mo ng pag-asang yun, Eliza. Sabi ni Michael, inilayo mo ko sa mga anak ko. Hindi hindi kita mapapatawad. Ginawa ko lang yun dahil mahal kita, Liza. Mahal na mahal kita at ginagawa ko lang lahat sa kapasidad ko para maging akin ka. Oo, mahal mo si Tyron. Pero hindi kami nahal pabalik ni Tyron. Pero ako, mahal na mahal kita at alam kong sandali na lang at mamahalin mo rin ako. Sabi niya, mabilis nang idinagdag. Pwede nasaktan kita at akong dahilan ng mga lungkot mo pero I swear, from today, I'll make you happy only. Hanggat wala sa tabi ko mga anak ko, hining hindi ako magiging masaya. Sabi ni Alisa na nakakunot ang noo. We would have so many babies sa Pinagkatiwala mo ng animo ang anak kay Tyron. Siya kanilang amat alam niya kung paano sila alagaan. Trust me, with Tyron by their side, they would live a happy life. Sabi ni Michael, I'll forever hate you. Umiwas ng tingin si Alisa at pumikit ang pag-alala sa kanyang anim na anak ay pumupuno sa kanyang ulo at ang pagkaalam na pwedeng hindi na niya muling makikita ang mga ito ay nagdulot sa kanya ng matinding sakit. Baka hindi na niya makita pang muli si Tyron, ang misteryosong lalaking minahal niya. Kahit anong pilit ni Michael, alam niyang hindi hindi siya maiin love sa kanya kahit na magsasama sila nang daang taon. Tumingin si Michael sa kanya ng ilang segundo sa kabumalik sa upuan. Walang umimik sa kanilang dalawa hanggang sa lumipas ang tatlong oras. Uminom si Michael sa isang tasa ng tubig at saka nagsilbi kay Eliza. Nang tubig pero tumanggi siya. Hindi pa nga siya nakakapag-almusal at baka kailangan ng katawan niya ng tubig pero wala siyang ganang uminom. Uminom ka man lang sana. Pangungumbinsi ni Michael. Pinilit mo akong pumasok sa jet na to. Pipilitin mo rin bang ibuhos ang tubig sa lalamunan ko? Galit na tanong ni Eliza. Ibinagsak ni Michael ang tasa at hindi na siya inistorbo pa. Bumalik sa katahimikan ng kapaligiran sa pagitan nila. Hindi nagtagal, dumating na ang jet sa kanilang destinasyon. Bumukas ang pinto ng mga jet at parehas silang bumaba. May mga lalaki nakapwesto doon at may nakaparadang Lamborghini. So men niya si Michael kay Eliza na sundan siya. Gustong tumutol ni Eliza dahil hindi niya alam kung anong plano ni Michael. Hindi mala siya makakatakas sa mga matipunong lalaki na katayo dito. Kailangan niyang malaman muna kung anong plano nitong gawin sa kanya bago niya malaman kung ano ang gagawin. Sinundan siya ni Alisa at Mayamaya. -maya umupo na silang dalawa sa backseat ng Lamborghini. Alisa, tawag ni Michael pero hindi siya pinansin ni Alisa. Alisa, tawag muli ni Michael pero hindi pinansin ni Alisa. Tumagal ng halos dalawampu minuto bago tuluyang nakarating ang Lamborghini sa garahe ng isang napakalaking mansion. Otomatikong bumukas ang mga pinto ng sasakyan at pareho silang bumaba mula sa magkaibang gilid ng pinto. Tinignan ni Eliza ang bahay at nakita niya kung gaano to kalaki at kaganda. Pero hindi ito kasing laki ng mga mansiyon sa North Hill. Habang naglalakad silang dalawa, tinanong siya ni Eliza, Amerika ba to? Oo, sagot ni Michael. Ang lugar na ito ay tinatawag na New York. Tumangulo si Eliza at pagkatapos nila maglakad papunta sa sala. Nakita ni ang isang matabang lalaki na nakatayo sa gilid. Sinalubong na matabang lalaki si Michael at Eliza. Michael then said to Eliza, He is the butler if you need anything. Don't hesitate to call on him, okay? Sabi ni Eliza tapos inakay siya. This room ay kay Michael. Sa isang kwarto will be yours. Everything you need is available. Akala ko ba patuloyin mo ko sa isang kwarto? Tanong ni Eliza. The thought that she would be sleeping in the same room with Michael has grossly made her sick. But she was stunned when Michael told her that this room will be her room. Hindi. Hindi. Hanggang sa maging komportable ka na, manatili sa isang kwarto kasama ko. Pinilit kitang gawin ng maraming bagay na labag sa iyong kalooban sa North Hill. Inilayo pa kita sa mga anak mo. I was wrong at nalulungkot ako na kailangan kong gawin ng mga yon para madala ka dito. Sabi ni Michael, kung kailangan mo kumain o may gusto ka, utusan mo lang ang mayordoma. Ang kwarto kong huling kwarto doon. Tinuro niya isang particular na kwarto. Ibinaba ang ulo niya na parang nakonsensya at naglakad palayo binuksan niya alay sang pinto at nakita niya kung gaano kagandang kwartong tutuluyan niya. Siya ay pagod na pagod sa mahabang paglalakbay. Akala niya may binigay na may cling gown si Michael. Para sa kanya para matingnan niyang hita nito o kaya naman ay persahang hawakan. Ang hita nito pero hindi niya ginawa alinman sa mga iyon. Nagpunta si Eliza sa shower at pagkatapos pabalik para tingnan ang wardrobe para sa isang kaswal na damit nang sa wakas ay niya ito, sinut niya ito't lumabas para sa lubungin ng mayordomo. Please, I need to eat. Sure, ma'am. Dinala siya ng mayordoma sa dining at tinanong, Pwede mo bang sabihin sa akin kung anong uri ng pagkain ang gusto mong kainin? Sinabi sa kanya ni Eliza, Ang uri ng pagkain na gusto niyang kainin at sinabi ng mayordomo, Dalawang minuto at handa ng pagkain, ma'am. Sige, sabi ni Eliza at pinagmasdan ng butler na naglakad palayo. Pinagmasdan niyang magandang desenyo ng bahay. Walang pakaramdam tulad ng bahay. Masama niyang hiniling na sa North Hill siya. Nakita niyang butler na naglalakad patungo sa kung saan na tinawag niya to. Mabilis na naglakad ang butler papunta sa kanya at nagtanong, Ano po bang maitutulong ko sa inyo? Saan lugar na to? Tanong ni Aliza. This is the United States of America, New York to be precise. Tugon ng mayordomo. I didn't believe that. Pwede mo bang patunayan sa akin yan? tanong ni Eliza. Sa puntong ito, imposibleng pagkatiwalaan ni Eliza si Michael o sino mang may kaugnayan sa kanya. Inilabas ng mayordomo ang kanyang iPad at pinakita sa kanyang mapa. Sa kanyang telepono, tinuro kung nasan sila ngayon sa mapa. Kinumpirma ni Eliza ng lugar na ito ay talagang New York. Gustong tanongin ni Eliza kung matutulungan niya itong makatakas pero naisip niya na ito isang masamang idea. Para maging mayordomo siya dito, dapat sobrang loyal niya kay Michael. Magalang na pinalis siya ni Alice at umupo. Dapat ba niyang hintay na dumating si Ismael o Tyran Para iligtas siya o may gagawin siya. Kaya lang, ayaw niyang gumawa ng kalokohan. Mayamay may sa kanyang harapan at nagsimula na siyang kumain. Nang matapos kumain si Alice ay napakalakas ng kanyang pakaramdam at saka tumayo. Lumingali nga siya sa paligid na may hinahanap at nang may makita siyang magagamit, kinuha niya ito at pumunta sa kwarto ni Michael. Di binagsak niyang bagay na hawak bago kumatok sa pinto. Hindi nagtagal bumukas ang pinto at bumungad si Michael. May luha sa muka. Nagulat si Eliza. Bakit ka umiiyak? Sobrang nasaktan kita. I don't know how to live with it. Sabi ni Michael na tumutulong luha sa mukha niya. Napabuntong ini si Eliza. I need to talk to you. Please come in. Sumenya so si Michael sa kanya na pumasok. Tumibok ang puso ni Eliza dahil sa plano niyang gawin. Hindi niya alam kung ito nga ba ay magdudulot ng buhay o kalayaan. Please come, hindi kita sasaktan. Malumanay na sabi ni Michael. Ano yan sa wall mo? Tinuro ni Alay ang piniturahang dingding na walang ibang nakalagay at tinignan to ni Michael. Sa loob ng segundong napalingon si Michael, kinuha ni Alay ang isang bagay na itinago niya sa likod ng padarat at mabilis na inihampa sa likod ng kanyang ulo. Isa itong mabigat na flower vase. Agad na bumagsak si Michael. Lumingali nga si Aliza sa paligid para makasiguradong walang nakarinig sa tunog ng pagbagsak niya. Ganitong nangyayari kapag pinilit mong isang tao na gawin ang labag sa kanilang kalooban. Sabi ni Aliza sa kaisinarang kanyang pinto, binuhat niyang flower vase pabalik sa sala. Nang iihulog na sana niya yun ay sumulpot ang mayordoma. Miss Aliza, can I help you with something? Tumibok ang puso ni Aliza sa boses nito. Marahan niyang binaba ang flower vase at tumingon sa kanya. No, I just love the beauty of the flower. Oh, okay. Sana'y nag-enjoy ka sa pagkain mo, ma'am. Tanong ng mayordomo. Oo, ang sarap. Salamat. Sabi ni Eliza at nagsimulang maglakad papunta sa kwarto niya habang papuntang mayordoma. Ilang segundo pagkarating ni Eliza sa kwarto niya, mabilis siyang lumabas. Dumiretso sa main door. Binuksan niya ito at lumabas pagkatapos ay nakita niyang dalawang guard sa gate na nag-uusap. Wala bang ibang labasan sa bahay na to? Kung siya ay lumabas, walang parang hindi siya makakahanap ng mga taong ito. Bumalik siya sa loob at kumuha ng libro at panulat. Sinulat niya mga salitang ito sa loob. Dumating si Tyron at bumalik sa North Hill. Natalo ka, Michael. She then went to his room. Maingat na binuksan ang pinto tibi nagsakto sa kwarto niya, saka muling sinara ang pinto. Nagsimula siya maghanap ng isa exit door. At pagkatapos ng mahabang paghahanap, sa huli natagpuan niyang isa sa likod ng kusina. Bumaba siya sa maikling hagdan na nakakabit sa balkonahe ng kusina. This was too risky. She knew but she can't be someone's slave forever. Napagtanto niya na may maliit na gate sa pagitan ng isang matas na bakod. Pagdating doon, nakita niya na may malaking padlock doon. Paano niya ito bubuksan na hindi napapansin ng mga tao? Tumingin-tingin siya sa paligid kung anong magagamit niya para i-unlock ito pero wala siyang makitang magagamit. Paano kumidumaan ngayon at makikita siya? Walang tigil sa pagpalpitit ang puso niya. Naisipan niyang umakyat sa bakod pero imposible dahil masyadong matangkad ang bakod. Samantalang nagising si Michael mula sa kanyang walang malay na estado na may malubhang sakit ng ulo. Blanko ang lahat sa kanyang harapan at wala man na siyang maalala. Para siyang nasa kakaibang lupain. Nanaginip ba siya? Nasan siya? Bigla na lang parang ng hangin ang mga alaala niya'y sumabog sa utak niya. At tuluyan na siyang namulat. Alaysa! Agad siyang tumayo nang maalala niya kung paano siya tinamaan ng kung ano sa ulo habang sinusubukan niyang i-welcome si Eliza sa loob ng kwarto niya. Nakita niya isang sulat sa sahig at pinulot 'yon. Binasa niya ang sulat at sinabi sa kanyang sarili, "Hindi 'yon totoo. She's trying to escape." Mabilis siyang lumabas at nakita niya mga guard sa entrance. Tinanong niya, "Pinayagan mo bang lumabas si Miss Eliza? "Hindi, sir. Hindi mo ba siya mahanap sa loob?" tanong ng isa sa mga guard. "Yes." find the entire mansion and bring her to me. Utos niya at nagsimula na magtrabaho ang dalawang gwardiya habang siya na natili sa bukana ng mansion. Hindi tulad ng North Hill, ang pagkakaroon ng napakaraming bodyguard ay hindi pinahintulutan dito. Sa katunayan, ang dalawang gwardiya lang ang makakasama niya dahilan para irehistro niya ang mga ito bilang kanyang mga gate men. Ang bansa ay sapat na ligtas. Bakit kailangan ng sino man ng mga grupo ng mga bodyguard? Taimtim siyang nagdarasal sa kanyang pusong matagpuan si Eliza. Kumakataka siya paano niya kaya siya mahanap sa lugar na to. Ang kanyang kapangyarihan at kapasidad ay limitado. Dito hindi katulad ng North Hill. Makalipas ng halos dalawampung minuto, bumalik ang mga guaja. Hindi namin siya mahanap, sir. Imposible umakyat siya sa matataas na bakod na ito, hindi ba? Tanong niya sa mga guard na nakatayo sa harapan niya. Yes, sir. Very impossible. We search just everywhere pero hindi namin siya mahanap. Sagot naman ng isa sa dalawang gwardya. Biglang nakita ni Michael ang isang paggalaw sa ilang mga bulaklak na nasa tabi ng bahay. Ayan, itinuro ni Michael ang katamtamang mataas ng mga bulaklak. Siya nagtatago doon. Napatingin ng mga gwardya sa mga bulaklak at nakikita rin sila ng mga paggalaw. Ang tatlong lalaki mabilis na tumakbo patungo sa mga bulaklak. Binato ni Alay sa mga bulaklak para magambala si Michael at ang kanyang mga tauhan. Nang makita niyang tumakbo ang tatlong lalaki sa bulaklak, tumakbo siya sa gate ng bahay. Binuksan to ng mabilis at tumakbo palabas. Gayunpaman, narinig ni Michael at ng kanyang mga tauhan ng pagbubukas ng gate at paglingon nila. Ay nakita nilang binuksan ni Alisa ang gate. Tumakbo mo sila ng mabilis papunta sa gate pero bago sila makarating doon ay nakalabas na ito. Kunin mo siya, sigaw ni Michael at mabilis sa tumakbo palabas ang dalawang guard. Nagsimulan tumakbo si Alisa sa bilis na kayang dalhin ng kanyang binti. Lumingon siya sa likod habang tumatakbot. Nakita niya mga lalaking ito na mabilis na tumatak sumusunod sa kanya. Bigla niyang nakita isang babaeng nakapark ng power bike. Sinusubukan ng gina na tanggalin ang helmet sa kanyang ulo. Nang makarating si Eliza sa kanya, tinulak niya siya pababa sa power bike. Sumakay dito at nagsimulang magmaneho ng mabilis hanggat kaya niya. Nang makita ng mga gwardiya si Eliza na mabilis na tumatakbo sa kanyang bisikleta, nagulat sila wala silang idea na kaya niyang magmaneho ng power bike ng ganong kahusay. Kinailangan nilang huminto at habang humihingal, ang isa sa dalong gwardya ay tumawag kay Michael at nang sumagot ito. Sinabi ng gwardya, Mr. Michael, sumakay siya sa isang power bike at umalis. Ano? And you can't get a cab and trail after her? Is she still inside? Galit na tanong ni Michael. Hindi sir, nakalayo na siya. Sagot ng gwardya. Mga tanga, Binaba ni Michael ang tawag, sumakay sa kanyang itim na jeep at nagmaneho palabas ng kanyang masyon sa pagtatangkang hanapin siya. Nang mapagtanto ni Alisa na wala nang sumusunod sa kanya, tumigil siya sa tabi na isang bahay at bumaba. Nakahinga ng maluwag, isang itim na jeep ang biglang pumara sa tabi niya. Tintad ang mga bintana at hindi makita ni Alisa kung sinong nasa loob pero may nakita siyang katulad ng itim na jeep sa compound ni Michael pakiramdam niya ay nawasak ang kanyang pag-asa kung si Michael ito, imposibleng makatakas siya. Nakatayo siya, halos sumiyak, bumilis ang tibok ng puso niya sa takot. Kung kinuha siya ni Michael sa pagkakataong ito, yun ang katapusan. Tsak nagagawa siya ng na mahigpit na hakbang na hindi magbibigay sa kanya ng pagkakataong takasan siyang muli. Bumukas ang pinto ng jeep at bumungad ng isang babae. Nakilala ni Alay sang ginang-nangginang na tinulak niya sa power bike So, hindi si Michael yon Nakahinga siya ng maluwag at tumayo ng ginang sarapan sa niya. Tiff, ha? Mukha namang tomboy ang ginang pero mukhang maganda. I can explain, sabi ni Eliza. What is there to explain? You push me off my power bike and run off with it. Akala mo ba hindi kita mahanap? Tanong ng ginang. Ipapa-aresto kita. Nilabas ng ginang kanyang telepono at nagdayal na sana niyang kontak ng pulis. Inago sa kanya ni Eliza ang telepono. Shit, galit na bulalas ng ginang. I'm sorry but please hear me out. I am stranger here. I don't even have a home, sabi ni Eliza. Huwag mo sanang gawing komplikada ang buhay ko. Pakiusap. Hindi ako magnanakaw. Pakiusap ni Eliza. Hello please, come over to my location and arrest a woman. Ninakaw niyang power bike ko pero nahanap ko, sabi ng ginang. Napabuntong hininga si Eliza sa pagkatalo. Kakaibang lugar ito. Kung siya ay maaresto, sino magpapiyansa sa kanya? halos walang tao, siguro'y gugugulin niyang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa kulungan. Binaba ng tomboy na babae ang phone niya at tumingin kay Aliza. Hinaplos niyang pisngi niya at tumawa. Hindi ako tumawa kahit kanino. Scared? Kumunat ang noon ni Aliza sa gulat. Salamat. Gusto kong kulay ng balat mo. Halatang foreigner ka. Sabi ng ginang. Oo, kinidnap ako ng isang lalakit na ako sa kanyang mga tauhan na humahabol sa akin, sabi ni Aliza. Ha? baka hinahanap ka pa nila. Pumasok ka na sa kotse. Sabi ng ginang at tumalon sa loob ng sasakyan. nagalin lang nga si Eliza bago siya kagad na tumakbos sa kabilang side ng sasakyan at pumasok sa upuan sa tabi ng driver seat. Nagsimulang magmaneho na napakabilis ang ginang pero hindi niya nakalimutang i-play ang kanyang patuloy na kanta sa kotse. Ghost by Justin Bieber. Patuloy niya itong kinakanta habang nagmamaneho. Maya-maya hinila niya isang flat at lumabas ang isang dalawa. Ligtas ka na, kaya ako malmaka, okay? Tanong niya kay Eliza. Sige, salamat. Sabi ni Eliza at sinanyasan siya, siya ng tobo na babae na sunda siya sa loob. Masunurin siya sinundan ni Eliza at nang lumabas sila sa sala ay may lumitaw na batang lalaki. Ano kayang mangyayari ngayon natakasan ni Eliza si Michael? At anong dadat na niya sa North Hill na labis ng ikakagulat? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.